gusto nyo pa ng sample ng kapangyarihan ng Foley, heto naman ang trailer ng upcoming film na Gabi ng Lagim. Baliktarin natin. Tanggalin natin ang music at dialogue at pakinggan lang ang Foley at sound effects. Nakakakilabot pa rin, di ba? So, medyo mas complicated ng konti po yung sa mga horror thriller. Kasi kailangan po namin siyang bigyan din ng konting jump scare. Ano yung mga ginagamit nyo sa ganitong genre ng film na hindi nyo usually gagamitin sa ibang klase ng pelikula? Usually po, for yung mga vomiting, mga gore effect po, ginagamit namin siya. Then yung mga creaking sound, Right. yung mga floor creakings. Oo, sa sound pa lang matakot ka na. Yes po. Pero sa huli, ang lahat ng elemento ng sound, music, dialogue at sound effects kasama na ang Foley, kailangang magsama-sama para maikwento ang isang istorya.